Pilipinas, day pong personalan si Henry M. Tagahapot lang. Mga kahapotan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdaan. Mga kasimbagan ang katuyuhan. Ansarong isyu malinawan asin ansarong problema masolusyonan. Ini po ang hapot sa DCGB. Taod-taod mga tugang may baka makahoron na si Dr. Ana Linda Billen, saro po na infectious disease specialist. Dati may kinaramanig sa flu-like disease. Nata daw o illness. Nata daw mga tugang tang apod kan flu-like. Di pwedeng apod na flu talaga. Yeah. Diba? Yan ang satuya na himay-himayon to. Nata na po siyang flu-like. Di pwedeng flu. Puro nakakaumagid. Kung bako da mga tugang nakaumagid, nakapareho. Kung bako nakaumagid, nakapareho sa flu-like. Diba? Yan ang satuyang himay-himay to. May flag ceremony ugaring sindangon yan. May flag raising ceremony ugaring sindangon yan. Kaya baka po mapahuruhala ba? Mapahuruhala ba mga tugang sa flag racing? Kaya matexpose ako si Dr. Billen kung pwede na. Kung pwede na. Para po masabutan ta mga tugang ini na pinagkakabalahan ta. Ano ba yan? Contagious. Masyado ba na contagious? Although, klaro man po ng flu, nakakaulakit yan, di ba? Kapag virus talaga nakakaulakit yan. Pero nata yan tinapod na flu-like the illness. Di ba? Alright, mga tugang ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o asin pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi magbabago tanganing maugmang atay kay puan po na sabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud asin protection kang atay. Ini po ang Silimarin na highly served natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid. Saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng protection. Sarol daw na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugulan asin mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaiyan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para po sa baskog na atay. Taod-taod yun, maapod man kita sa Comelec. Apodan ta si Attorney Maria Aurea Bunaw. Tabi, kung bako, kaso sarong alon, na-interview ta si Director Juana Valesa, kang Comelec, Regional Director kang Comelec. Mapon kita, tabi, mga tugang, para sabuton ta ini na giraray, tangon yan lalunes, mapon tabi dyan sa registration kan mga bagong botante. Pagkatapos kang registration, dagdag na problema kan mga kandidato. Ililista. Ililista naman sinun. Aba, kabagdagdag ha. Aba, kabagdagdag. Pero tabi, yan ang mangyayari ngunyan. Mga tugang tabing aldaw, halawig yan ha. Halawig tabi yan mga tugang na registration para po makaboto ka mo sa maabot na barangay as in SK elections tabi sa taon 2026. Disyembre 2026. Pero iyan June, kung day pugulan kang Korte Suprema, malay mo magpa-eleksyon tabi sa Disyembre. Kamay petition mga tugang dalinuwas tabi, mga tugang na isinangat duman tabi sa Korte Suprema kan Pilipinas. Alright? Sige! Joshua, aramon tamo ng sitwasyon dyan mga tugang sa kuan, dyan tabi sa Ayala. Tango yan pong aldaw, mabukas kami kan Earth Forum alas 10 po ninaga. Harang montado mo ng sitwasyon dyan, kasabay si Joshua Bino. Joshua, anong latest? Kumusta na dyan? Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya itong bareta, makakapamili ang publiko kung mapasyar sinda. Sigdi sa Ayala Malls, Legazpi, manlaylain tabi BPN ring mga produkto agrikultural. Magpuon sa mga proseso na, may mga raw, may mga pananom, iba-ibang klase tabi BPN ring, and pwedeng pagpiestahan ka na publiko, magbisita lang sinda, digdi sa Ayala Malls, Legazpi ground floor. Katakot iyan tabi BP Henry,
kan mangyayari ngunya na Agri-Aquafair and Earth Forum 2025 Aha. na taon-taon pinag-organisar kan PBN-DZGB katuwang siyempre ang Department of Agriculture, ang Provincial Government of Albay sa paagi kan Albay Provincial Agriculture Office Aha. Apaw, iba pa tabi dito ring partner stakeholders. Na presenting sitwasyon digdi dito Henry sa ground floor kan Ayala Malls, nakalatag na dito Henry na set up kana stage, mga dekorasyon at yung iba pang pinakaipuan, na tigahalat lang niya to iyo ang makumpleto itong nasa poco mas minus 25 na mga exhibitors tayo Henry para makapaglatag na sindatan sa indang mga produkto. So far, may nasa around 12 to 15 naman na mga exhibitors tabi dito Henry ang nakapaglatag na kan sa indang mga produkto sa indang kanya-kanyang mga booth. Mapoon na aktibidad sa paaginin sa rong seremonya alas 10 taod-taod na pagkaaga do na sa informal man na mabukas ining mga exhibitors tabi dito Henry asin pwede na sindang makabakal nin manlain-lain na mga produkto. So far, halos areglado naman tabi dito Henry na gabos. Good. Tigahanap na lang sa mga exhibitors and ang alas 10 mismo para formal na mapunan ining sa tuyang Agri-Aquafair and Earth Forum 2025. Nakul nang maokdan dito Henry sa manlain-lain na mga discussion and habang nagdadangog, pwedeng makapamili in manlain-lain na mga produkto. Good. So yan. Daka ko nag Diyos wala ka English na gabos? May iba pang tigala, date na lang dito eh. Okay. Nasa biyahe naman sa iba. So, ibang mga exhibitors, as early as 6 a.m., yan na dito dito Henry, nagkakagnakan sa indang mga paninda. Maliban ang nga uligdi, may kamote pansit, may mga pananom na mga fruit-bearing trees. Wow. Gusto ki sadit sa napero manamit. Yaw ng lunggani sa digino. Ano sadit pero malanit? Sadit pero manamit. Okay, ako kumbinsido man ako diyan. Lunggani sa Diginobatan. Saradit sana pero talagang medyo manamit. Okay man 'yan. Okay. Man iba-iba tabi depende pero sa raon para yaon man girara ang excitement kan publiko. Kung nagbisita sinda digdi sa ground floor kan Ayala Malls magpuon alas 10 taon tabi dito Henry ma-enjoy sa discussion, ma-enjoy sa pagsaon. Good. Ayan, tabi dito Henry ang sitwasyon. Digdi sa Ayala Malls Legazpi, kita-kits walang ang boss. Matawo-tawo. Oy, salamat pala kay Kuana, si Teacher Ophel Palanggan Sunshine International School. Ano, tad Diyos mga 9:30 maabot diyan, ha? Kaya pakuan mo tulos, bala ka na mag-estimar. Pagkapihon mo tulos sa mga taga Sunshine. 30 itong estudyante kasabay sa Teacher Ophel. Iyo, tama perform sinda sa opening program. No problem. No problem. Okay, bala ka na. Ayan, okay, good. Na sitwasyon, alas 10 na lang taon, mag-iingan kita. Ayan, most Legazpi ground floor, Agri-Aquafair and Earth Forum 2025. Okay. Salamat, Joshua, sa report. Hello? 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 Hello, alright. Sige. Good morning, Tabi, sa gabos na mga nagato. Sandali, taga-reporta nagapon nini. Hello? Good morning po, ma'am. Sisay po? Ay, madam, po. Good morning po. Opo. Ayala po, ma'am. LCC Ayala po. LCC Ayala po. Opo, sa ground floor po. Si Shirley pong Dilomen, yan po naman, ma'am. Shirley Dilomen po. Shirley Dilomen. Opo. Oho. Ako nga, naligawan ko man sabihin. Iyo. Ay. Iyo po, mga, anong aldaw po kamo, ma'am? Naligawan ko kaya. Anong aldaw po kamo? Anong day po kamo? Naligawan ko kaya eh. So, aldaw po nindo kang paghatod?
21? Iyo, tama po. Tama pala. Iyo, 21 pala. Iyo po. Iyo po. Yan. Iyo po. Iyo po. Duman po, ma'am. Same venue po. Same venue po. Same venue. Opo. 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 Okay. Ihatod na lang po, i-deliver na lang po ni mama, no? Ma-deliver po ka mo? Sige. Text mo na lang po ako, ma'am. Text mo na lang po ako. Opo. Salamat. Salamatan po. Okay. Bye-bye. Bye-bye. Pasensya na ka mo, at nagapunta ko so New Blossoms Catering tabi regarding duman sa food packs para sa isnakan ninda sa 21. Hello? Hello. Yeah, good morning, amigo. Apot lang ako tungkol dyan sa, African Indigenous dyan, alas 10. Apo. Ano yan, so Earth Forum, may yan, may open forum ka mo. Ay sa diyan na hapon pare, ang forum diyan na hapon, agriculture, mamayang hapon tabi. Diyan na hapon, alauna. Yan na aga, pero ano po. Opening program lang mo niyan, opening program tabi. Diyan na hapon ang forum. Diyan na hapon, mga hapon na so, Hapon po, alauna hanggang mga alas 4 yan. Tapos sabi mo ba, sabi niya 3 days yan, Iyo po. So, kunyan man lang igwang forum, the next day na. Iga po, iga kita hanggang sa 22, every afternoon po, may forum kita. Every afternoon, migo. Ay, okay. Sige, Apo. okay. Okay. Libre man yan, tabi na, libre man. Libre. Demang, libre ang paglaog. Okay. Okay. Okay po, salamat. Alright. Sige, alright, sige, tabi. Di, ayos na kita. Mga tugang sa, lahat ko natama, interview kita sa Comelec mo niyan, ngani na matabangan ta mo para sa registration, tabi. Kan commission, sa mga bagutang butante. Iinong umaga. Sandali lang, parito tabi tawagan mo kasi Jasmine, tabi, pataro tabi si Jasmine. Yan tabi sa kuhan, may paapudan lang ako ha. Madali lang po tapusong ko lang ini ha. May nagte-text kaya sa kuya, sandali lang. Patinsa na ka mo, kay puwanta ini, tabi ngo niya na pagkahapon, pagkaaga, kay puwanta tabing ma-verified. Okay na, sandali lang ha, sandali. Sige po, mga tugang, ulitin ko lang ha, tawad, si Dr. Bilyen, masimbag sa kuya, matext siya, kung pwede ko na siyang apodan. Pag-i-restaurant ang flu-like illness na ini. Dakol kaya mga eskwelahan na pribado, dahil piga palaog sa mga aki, pag dakol may igwaki hilang, igwaki eskwelahan. Kaya, pero, ano yung apod kayo ni? Tama po sinda. Ngani na dahi po maglakop iyan. Sa Manila halang kawunon mga tugang ang kaso. Tabi kayan na bagay na yan. Tapos, may mga public schools man, digdi po sa tuya na palibot, mga tugang kung ano yan, naigwaman ki arog ka na mga kaso, napahalo sarong classroom, 10, 20, ginigibuhan na lang kipaagi na sinda po dahil makalaog, pero nag-eskwela sinda. Ha? Tantod, kaya i-clarify ito kay Dr. Ana Linda Bilyen, sa po na infectious disease specialist. Ano da? Ayos na? Very good. Sige, thank you. Okay na? Sige, mamaya lang ha. Ngunyan, bata birthday ngunyan kan aki ni Kwan. So, birthday ni Ma'am Kayen. Birthday pala ngunyan. Ay, may nag-missed call pala sa ko. Happy 22nd birthday sa aki ni Kuya Clint Neo Llobrera. Buena, we love you always. Stay sweet and kind. Yan, ha? Salamaton tabi, Ate Kayen. Happy 22nd birthday kay Clint Neo Llobrera Buena. Yan, ha? Hali po kay Ate Kayen Llobrera. Yan, okay. Sandali lang Apudang ko daw si Attorney Bunaw. Yan, Magkikumusta kita. Baka nagda-drive ini o baka nagaplag ceremony ang Comelec, di ba?
baka man nag-flag ceremony ini oh. Istorbo yung ta daw ta. Kaning masabutan ta ang kumalik bagal bayaon diyan sa may Capitol Annex man sana, di ba? Capitol Annex para mga tugang masabutan ta. Ma-reiterate ta. Takan last week kauron ko si Director Valesa. Attorney Bunaw, Madam. Nakamonitor ako sa imo. Talagang listener ka talaga, Attorney Bunaw. Happy listener Talaga? Gusto ko tara mo po pa kalawapig para tarabo. May okay na po. Anyway, nag-text po ako sa imo kasubang Yeah, aga. yeah po, nabasa ko. Remind mo, Sinda. Yes po. Opo. Sige po, Attorney. Itawan tagapinin pagkataon po na ma-explicar rin sa tuyang registration tabi na mapon mo niyan. Go ahead, tabi. Gusto ko lang sabihin sa imo na pag first day of registration, monitoring ako. Kaya di ako naka-attender ko niyang kang flag ceremony kang Capcom. Yung mananggali. So, importante Okay. makareport kami before 8:30 kung anong status of registration sa Bilog de Albay. So, Opo. so far po, sa Legazpi City, yaong po sinda sa Ayala Mall. Yaong naman si Garuti Joshua. Yung Tintagihan. po naman. Yung po naman. Oh, nada mo, aram ko, pikin di ano ka may ganap ka mo duman. Nakabantay ka Anyway, pala. 8 o'clock to 5 o'clock po, bukas ang opisina kang Comelec sa Bilog na Albay. Sa opisina po kami. Opo. So, ay, igo po kaming pagparehistro ngunyan. Dakol po ang nagbabaralik, dakol po ang naputula na cut off. Araw na poan. 10 days lang po pag sa August 1 to 10 Opo. na ginibong registration katakod kang December election. Pero ngunyan po, ang late tanangon yan, Republic Act 11 ang 3 puso nagsabi po na ang termino po ang mga barangay officials is 4 years. So, November 2 na po ang next election ta. Ayun. So, katakod po ang next election tang November 2, may parehistro kita. Puun niya na aldaw, Opo. Lunes. Hanggang, yun na po to, nabukod to asing bago ni DP Henry. Pwede pagtaraman sa... Kaya hanggang, madya na agad hanggang Di sa mo next day. Di mo na pagtaram sa pangultimong aldaw. Basta pon mo niyan. Day na. Basta po niyan. Lunes hanggang Sabado tabi. Bukas ang opisina may. Sa gabos na dalang kang programa kang DCGB. Opo. Please po. Dahil na po kita magpa-last day. Tabo ko man naman po. Yeah. Maano na naman kita. Sabi na naman kita na na cut off pa naman niya kita. Iyo baga. Iyo baga. Opo. So, Attorney, si Yes, pang po. qualified na magparehistro lalo na sa mga new voters tabi. New voters. Opo. Ang recognize November 2, 2026. Yan importanteng mataraman ta. Opo. So gusto sabihin ka NBP Henry, sumakinse sa November 2, 2026 na SK, pwede na po mag-register. Iyan. Okay. Okay. So, mga regular voter na dahil man naka-SK register, naka-register kang SK, pwede na po sila pa-register. Suma 18 sa November 2, 2026. Ayun. So, yung Okay. mga first-time voter po, kung di pa ka mo daw, mga SK voter ka mo, kung di pa ka mo nag-registro, ma-registro kita. Iyo po. Pero gusto ko i-pikar, paano po ngayon attorney sa mga naka-registro na, ako na nagapot, Yeah, mas maray po 'yan. Mas maray po. Sige po, Attorney go. Ako na makapot sa diri ko. So, mga nag-registro ng SK voter, no need na po kamo mag-registro. Ayun. Napak po. Okay. Dati po, i-extract po. So, sa database kang SK, duman ka regular voter. I-approve po, hindi kang ERB. So, no need na po. Ayun. Unless, transfer ka po. Opo. Ay, Opo. kontan ka po. Pero kung parehas man na po, no need na po. Ayun. Oo. So, Attorney, kung So, ikaw po ano ba, kung registered voter ka po para sa SK, habang naghahaloy yan, minaabot ka naman sa edad na pwede ka na regular voter. So, kung balik na po, ma-transfer ka yan as na pagiging regular voter, tama? Ang akod po kan extraction, de Extraction. Database from SK voter to regular voter. Ayun. Okay. Sige po, go ahead. So, yun po yan ang proseso kaan na pag-extract. Opo. Oo. Anong mga pwedeng bit-biton tabi kaya kaya pang magbitbit ki papel para patunayan na siya nasa tamang edad po? Ay, dapat may kang ebidensya.
Kung sa baga. Bako, May siya kang papatunayan na ikaw talaga po, mutante na, na kwalipikado. In terms of edad. Importante po at maray. Ayan, dahil man ngayon po. Nakatala ka mo, birth certificate o baptismal certificate, na talaga magpapatunay na nasa edad na ka mo. Yeah. Photocopy lang po. Dahil nalido pagtawan ka mo dyan, sugigirisi-gisi ng original. Talagang, nahihirak mong kami. Photocopy lang? Ang mga, Xerox na lang. sa may mga ID baga po, attorney, na wala may mga birthday, pwede na yan? School ID? Pwede na po. Basta may birthday pa. Pero Yeah. pag daing birthday po, magdara po ka mo kung di ka mong ibang, magdara po ka mo kung di na ka mo ibang, so ID mo, daing birthday. So, kamidbid So, pwede? dapat po. Kamidbid? Pagpatunay na kayo ng Yung nga po ang taram ko. Oo. So, bako lang basta kabidbid, ikabaga BPN, kabidbid pa ka, pwede ka duman. Dapat kaya, so kabidbid, duman mismo sa imong, sa imong barangay naka-star. Yes. So, yan Okay. ang distinction, kabidbid lang, kaysa... Yeah. Delikado. Okay. O, dapat po BPN, bako daw masisay na kabidbid, pwede mong dahil po. Okay. Dahil po, siya po ang mapatunay. Nay ka? Ang mapatunay na ikaw naka-stop duman sa barangay na ito. Ako ang ma-attest kan sa imong identity at the same ma-attest kan sa imong resident. Opo, okay. Attorney Oni, Duman mo sa barangay mo, yes po. may mga kwan baga na, ang mga estudyante, nagbubud sa konsensya dyan na barangay. Ano ba? Garpi parehistro po yung konsensya na nagbubud. Paano ma-verify? Yan po, okay lang yan pag dahil nagreklamo. Yan. Pag may nagreklamo, delikado ka mo. So, sayang lang. Sayang kan sa imong pag, Paminsan baga po, Magreklamo. so, nagtrabaho nga sa Legazpi, pero pag pampalantagan, nagtrabaho, pinarehistro na, nag-opisina sa konsain. Yung ngani ko, yan lang po ang awasan kapag naano ka mo, di sayang po. Iyo baga. Sayang Alright. mo sa pagparito rin na dahil masana ka mo, maano po, ma-disapprove ang Iyo sa baga, register. oo. Pag may sa indo, Oo. pag may nagreklamo sa indo. Iyo. So meaning po, sa mga transfer from one municipality to another o barangay to another barangay, pwede po ngayon, attorney, Yes, pwede na kasi alawig na. May Alawig na. panahon na. So, 6 months, paano po ngayon ang reckoning? 6 months prior to election. Iyo po. 6 months po, November, na nag-establish ka mo kay resident, terba ang gumindo, buboto 6 months po. 6 months, oo. So mga correction tabi, pwede attorney niyan, Pwede? Corrections sa record? Oo. So, tell me man po, ang pwede. Opo, oo. So, correction, so, updating of status po. Bawa ako, ang nagpa-register ako, single pa po. Oo. Tingnan niya, ito ka na. May agong ka na. So, i-update mo lang status mo from single to married. Magdala lang po kay-married certificate. Oo. Pwede po mag-update Okay, ngayon. tapos, Sige po, may attorney. iba naman ba ka lang ang ma'am pirma mo, BP Henry, bako, Yeah, correct. Dati, kung punawa ko yun, maseda na ako. Oo. Siyempre, sabi mo. Iyo baga. Okay. Bagong po ang updating of status and correction of records. Data po, nakurang po ang nag-apply na correction kang sa local civil registrar. Iyo mananggan. Mga dyan sa Muya, tapos ng registration. O Na. paano man wala po, magdang po kamo sa Muya bago mag-registration. Yan, para ma-check ang record, ma-double check, di ba? Pag lang po, Uminagum ka ngayon yan, bigla kang nag-agum, di ba? Tapos magiging kwan ka na, may kwan na, double ka na, di dapat arog po kaya, di ba? yes po, dapat po, kahit po mo degree, Opo. po, dapat, dapat po, may daramang ebidensya na, na, iyan talaga ngayon ang mo. Opo. Yung date of birth, ma-change ka, sa po, so yun po yan, dara ka marriage certificate mo, birth certificate mo, para Opo. po makorek ka ang entries mo. Ayun. Ayun Okay. po. Very good. So Monday to Saturday. Saturday.
Bukas sa So, ding rason, BP Henry, Iyo dahil baga, rason, no. mga estudyante, Oo. mga nagtatrabaho. Yan. At ikaw Oo. makaparehistro. Mm. Pabukas kami hanggang Oo. hanggang Sabado, 8 to Oo. 5, so punuan, BP Mm. Henry, pwede Mm. ka tagabos, o, diba? So, nakikihuron man po ako, na Mm. sana po sa 8 bulan na hindi karang bulan, Mm. isipon ta. Mm. Hapon kita niyan, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Opo. January, February, March, April, May, 8 bulan po an. Halawig na panahon. Yes, Sana po gabot yes. ng mga kwalipikadong botante di sa Albay makaboto. Yeah, Makarehistro. opo. Yeah. Hindi man ka mo makaboto kung di ka mo rehistrado. Opo. So, pagbago kang gender tabi attorney, pwede dyan? Gender. Ito, correction man po an. Correction. Gatakulong po ang nangyayari kan. Al- al- Dapat female, yan pala male. Di, alimbawa nga ako, ngayon male ako ngunyan. Male ako. Nagbago na ako, female na ako, pwede po dyan? Ano po ang naklaseng pagbago? Sa medical certificate mo ay sa ano mo, sa physical po ba ganyan? O alin? Nagpabago na ngayon ako, nagpasalida ngayon ako. Transgender? Opo, pwede po yan Ay, di dyan. naman pwede an. Okay. Ay po, may court, court may order. court order. Yeah. Plano ko kuta. Pero si BP, nakulong ka mga irebe, bata. Nakulong na nagtangit sa limutan, mamakot. Ano ka? Okay. Makulog ka ng boss dingda. Bakulog pa rin lang po. Okay. Sige, attorney. Klaro naman po sa kuya. Go ahead, tabi. Tawad ka rin oras para sa pangapunan. Ano pa po, so twice na po din nakaboto. Ang ako po kaan, ma-reactivate. Opo, opo, Kahit opo. tuwan po sa mga nakulo na po na naghali na kahit po nakaboto, Opo. ma-reactivate po. So, Opo. Oh. duman po, magbalik sa opisina, magpa-reactivate po. Iya. Iya po. Opo, opo. Attorney, salamatan po. Ingat ka mo. Ingat sa pag-iikot, tabi. Pedro, bakit sabi sa Giraray po, arantan ang nangyayari sa Pilipinas. Yan. Maging parte kita kang pagbago. Yeah. Hindi po mabago, kundi kita makisabay. Kung ano ang gusto tang mauto na magiging leader na maabot sa maabot ng mga eleksyon. So, sa Giraray po, kung gusto nila ninyo magbago, magpun kita sa pagparehistro. Yeah. Kapag nagparehistro ka, makaboto ka, makapili ka po kung sisi ang dapat man, karapat dapat, na may integridad. Dahil kung sisay man maano sa satuyang kondo, kundi magiging accountable sa iyang posisyon. So, sa Giraray pangapudan sa Comelec Albay, bilog po botanteng kwalipikado, magparehistro. Mabalus po, BP Henry sa bilog na karta kang DCGP. Opo. Mabalus po. Welcome po, attorney. Alright. Mga tugang, attorney Maria Aurea Bunaw, mga tugang, may kinaraman dyan sa registration ngunyan. Ha? Magrehistro. Tabi. Apira kang kwalipikado ka mong makaboto. Yun. Ano nga yung sabi si Atty. Bona? Ano nga bubuhian niya kay ni Henry na term? Apura kan you are qualified to vote for SK and barangay elections, tabi. May tsansa. Di ba, John? May tsansa na maging happy. Pero joke lang yan, ha? Bagunta na tabi mga tugang ang kwanta, ang satuyang sadiri. Di ba? Bagunta na po ang satuyang sadiri na maging kwan kita, maging responsable kita po na butante, mga tugang, pag-abutabi ka nga daw. We vote, mga tugang, according to our choice. Diba? According to our konsyensya. Yan, ha? Dapat arog po kita kayan. Bako na konsisay-sisay ang nagpapasunod sa to para tabi iyan iboto ta. Yan ang mga nangyari ngunyan ng mga panahon John. Yan ang mga nangyari ngunyan ng mga kontrobersya o kung ano-anong mga anik-anik. Sabi kan mga bading anik-anik, di ba, sa tuyang palibot. Ako, tabi, sorry to say this, kita gabos, ika, ako, kita gabos, di ba kita parte kita kayan? Di ba? Parte po kita kayan, di ba? Parte kita. Kasi nagbugtak sa mga senador.
Kasi nagbugtak sa mga congressmen, mayor, gobernador, all elected officials, kita po ang nagbugtak. Ano man na performance ninda, ang ano man po na gigibo, pinagigibo ninda. Ang ano man tabing gibuho ninda while they are mga tugang on duty or nasa poder. Kita po mga tugang, parte kita kanta. Kita ang nagbugtak po sa sainda. Di ba? Kita po ang nagbugtak sa inda. Oh. Di ba? Oh. Oras natin, alas 8:15, oras po sa Pilipinas. Sana po, tumagos. Tumagos. Di ba? Sana tumagos. Sa tuya gabos, mga tugang ang pangyari na yan. Maturo kita sa konsisay, ituturo ta yun ang iba, ang sisay nga ang tulo, nakabalik. Di ba? Sisi, paano? Nasabutan. Di ba? Nasabutan siguro ng point ko. Di ba? Alas 8:16, oras po sa Pilipinas. Oh, ready na si attorney, si doctor, from a lawyer. Mga tugang padumang kita sa Doctor of Medicine. Ano yan? Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at Ano yan? Uso mga tugang ang flu-like illness. O, isanway muna, Angela. Nag-text na po si Dr. Ana Linda Billen. Saro po siya mga tugang na espesyalista, may kinaraman po sa infeksyon. Diyan po sa Diyan tabi sa Bicol Regional Hospital and Bicol ano nga na, BRHMC. Hello? Hello, Doc? Hi, Doc? Ay, sandali. Hello? Naka-voice ko si Doc. Hello? Naka-voice. Anong apod kayo ni Junior? Lat ko na. Tapo, you can call anytime. Mali lang ha. Iba yung sumasagot. Mali lang ha. Natin. Yan. Wow. Thank you. Thank you for calling. Kaya baga, thank you for calling Bayantel. Madali lang ta. Naka-record, ano nga po voicemail yun? Naka-voice, bali lang, mail po. Phone mo, Doc, wala. Doc. Lang ha. Calling po ako. Lang, voicemail yun, di ba? Naka-voicemail. May lang tabi. Pasensya na ka mo ha. Ayusin ko lang ito. Dapat makaulang ko si Dr. Billion ngunyan. Okay, sandali. Okay na. Oh. Oras natin, 8:20. Mga tugang sa Pilipinas. Ilag ko muna sa Angel bago kay Dr. Ana Linda Billion. Naka-voice. Tama ba yun? Bakit itong ringtone niya yun? Kundi riparo na ang pag-upload ko naka-transfer sa voicemail. Di ba? Ma-reply yun. Tama tabi pigtataram mo pigataram ni Ma'am Bunaw na sa maabot na election magpolitika kita, may integridad, may supog, bako kurap na barangay kagawad in kapitan day dapat magdara sa perak basta napilion ta so mga desisyon magtabang bako magtabang. Yan, sabi ni Ma'am Yet. Ma'am Yet, relax tabi Ma'am Yet ha. Relax lang tabi Ma'am Yet. hapon. Ang retired na dapat permin ang relax din magpara-stress. Lalaki, hindi inuumaga. Angel Mustasa nasa linya. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay. Yaw, ako sa third floor kan Ayala Malls, Legazpi. 8:20 na VP Henry. Wala pa lamang kini sarong nag-abot para magparehistro para sa pagpapadagos man kan rehistrasyon kan Commission on Election. Ang nag-abot si VP Henry, so kauron mo kasubago si Attorney Bunaw. Sigun ni DVP sa pagkipaguron ko kay Attorney Connie Del Castillo kan Comelec Legazpi dahil ito bagang Comelec office ni VP Henry ang yaon dyan sa Embarcadero siya dahil, di ba? Ha? Apo. Embarcadero? Sa Ibalong Park VP.
Oo. Pero harayo siya. Mm. Nag-transfer sila digdi sa ikatulong floor kan Oo. Ayala Mall. So, Mm. kung sa NDP Henry, tanganing mas maging accessible ito duman sa mga maparehistro. Alagad nga ni VP Henry, sa good sa presente, wala pa lamang kinagaabot na ni Saro na maparehistro. First day, Mm-mm. marabutan ng last day. Sabi nga ni VP Henry ni Attorney Connie, posible nga yung pig-antisiparan nga yan ninda itong tahuro halawig baga VP Henry pagpaparehistro sa good sa May 18. Posible nga yung tigaharalat nga yan kaini itong sugigibuhon nindang satellite registration sa mga barangay and then ang pagpaparehistro man duman sa mga eskwelahan. Pero iyan Ayo. VP, subject for schedule pa iyan and depende man iyan sa availability ng mga professional kan COMELEC. So, ngayon, Okay. Sagraray man gararay na nakikipa nangangapudan ang COMELEC legacy sa panganat ni Attorney Connie Del Castillo duman sa mga qualified naman na magparehistro na magpaselect Apo. na digdi sa third floor kan Ayala Malls Legacy para i-akomodar itong sa mga maparehistro para sa guni ang kabataan, mapa-correction and entries, mapa-transfer sa local, and iba pang mga transaksyon na pwede kong gibuhon iyan digdi alas 8 nin pagkaaga sagad alas 5 nin pagkahapon, Apo. Lunes hanggang Sabado. Okay, sige. Yan VP, ang mga storya pa digdi sa luwas, Enzo Mostaza, DCGP. Okay, salamat Angel sa report. Hali po dyan sa luwa. Ikaw na po mga tugang si Dr. Ana Linda Bilyen para po sa nagkapera niya itong kahapotan. Si Doc na po sa nagapod. Doc, magandang umaga po. Good morning. Morning Good morning po, po. Good morning, Sir Henry. Good Opo. morning po sa lahat ng nakikinig. Yeah, long time no hear po, Doc. Ha? Kumusta ka po? Oo. Okay naman po. Haloy-haloy na kitang nag-uron. Ano, Doc? Oh. po. Opo. Doc, marami kasing mga tanong regarding dito sa flu-like illness daw ang term na ginagamit. Sa Manila daw, medyo mataas ang kaso. Ngayon po sa ating syudad, sa Albay, medyo may mga kaso pong ganon. Ano pang sitwasyon po ng ganito, Doc? Go ahead po. Oo. Yung ano po, ang tawag dyan, influenza-like illness, no, or ILI. Opo. Expected na naman po yan towards the late part of the year. Kasi flu season natin ngayon. Opo. So ang flu season po kasi sa Pilipinas, nag-start po siya ng July, nagtitik siya ng September and October. So ngayon po, yung mga nakita po natin sa influenza. Ayun. Doc, pasensya na po. Medyo napuputol po ang signal. Medyo choppy po ang signal. Doc? Hello, Doc? Hello? Doc? Hello, Doc? Medyo, pasensya na po. Medyo choppy po yung signal po ninyo. Nawawala? Okay, eto po. Nawawala po, Doc. Okay na? Okay na po, Doc, yan. Okay na. Okay na po. Yes Sige. po. Go ahead, Doc. Opo. Go ahead. Opo. So, yun nga po. Sa Philippines po kasi, ang flu season natin usually starts July. Tapos hanggang January yan. Pero nagpitik po talaga ang flu cases sa Pilipinas Opo. ng September, October po. So ngayon, nasa peak po talaga ng mga influenza cases, no? Ang daming magkakaroon ng influenza-like illness. Kaya sa sinasabing influenza-like illness or ILI, kasi po, hindi lang naman po influenza virus yung nagsi-circulate ngayon. Marami pa pong ibang virus like yung rhinovirus, Yan. enterovirus, saka yung COVID, yung coronavirus. Meron pa rin. Nandiyan pa rin, ano? Opo, nandyan pa rin po. Although yung COVID po, konti na lang ang nare-report na cases, pero nandyan pa rin po siya. Hindi naman siya nawawala. Okay. So lahat po ito can cause influenza-like illnesses. So ang symptoms niya parang trangkaso din lang. So hindi natin madi-differentiate yung mga kung anong nagko-cause sa kanya unless na i-test natin. Kasi pare-parehas lang po ang kanilang mga signs and symptoms. Ayun. Kaya pala influenza-like.
Ano? Opo, ang tawag influenza-like illness po. Opo. I see. Opo. Dok, gaano ba ito kama, contagious? Kasi may mga school kasi na isang classroom, mga 10, mga ganon, mga 15, may mga private schools. Sa mga opisina po, pag Opo. nagkaroon ng ganon ng isa, halos yung kasama niya sa opisina na infect din. Gaano ba siya contagious po, Dok? Ana? Highly infectious po kasi ang flu. Mm. Lalo na po pagka ang isang lugar po walang ventilation. Ayun. So for example, Okay. sa opisina naka-aircon, walang ventilation, sa school naka-aircon, walang ventilation. So pag meron po diyang isa na inuubo or sinisipon, syempre po pagka humatsing sila, umubo sila, Oo. yung virus magsi-circulate lang dyan sa room na yan kung walang proper ventilation. So, ang important po talaga sa mga ganito, pagka may mga outbreaks ng mga flu, maganda po, mas better na open yung windows kaysa yung naka-aircon na nakasara yung mga bintana. Kasi syempre hindi nagkakaroon ng air exchange. Opo. So, yung hangin sa loob, paikot-ikot lang po siya. So, pag Ayun. meron diyang tao na mahina ang resistensya, susceptible sila na magkaroon ng sakit. Ayun. Oo. Opo. Dok, kon ba to? Airborne ba to o ang tawag yan? Droplets din? Droplet po siya. Ayun. Droplet. So, hindi siya kasing, pag sinabi kasing airborne, malayo yung naaabot niya. Oo. Pag droplet, within 3 meters ng tao na umubo or humatching, tapos nalanghap mo yung droplet, Opo. pwede kang magkasakit po. So, although meron tayong bakuna sa flu, di ba po? Yeah, correct. So, Correct. importante po na nagpapabakuna tayo niyan every year kasi every year po naman meron talaga tayong influenza season. Yeah, tama. Tapos tama. po, syempre yung usual po na nakamask pag may sakit, naghuhugas ng kamay, yan. So, yun po yung mga importante. Yun pa rin po kung ano yung ginagawa natin ng COVID time, na tama. naghugas tayo ng kamay, nag-alcohol, nagsusuot ng mask. Opo. It's the same precaution po na Yun. pwede natin gawin ngayon. Iyan. Opo. Babalikan pala natin yung ginagawa natin noon, Dok. Sa pag-iingat Opo, dyan. opo. Sa bagay na yan. Yes po. Pwede ba Dok, na Opo. ikamatay ng tao? Yes po, kasi ang flu po, ang ano dyan, usually po ang nagkakos ng yung malalang sakit po pagka sobrang bata or sobrang matanda, especially yung may mga comorbidities po. Kasi pwede silang magkaroon ng viral pneumonia or bacterial pneumonia. Kasi yung ibang nagkaka-flu po, pagka hindi gumaling, nagkakaroon na ng bacterial pneumonia. So, yung iba, lalo na pag matatanda at may comorbidities, pwede silang ma-hospital at pwede ring mamatay. Ayun. So, oo. Kaya, importante talaga po yung vaccination. Kasi kahit po na magkasakit ang isang tao, pag vaccinated, hindi po siya nagiging malala. So, yun po. I Opo. see. Okay. So, ulitin ko lang po na para maiwasan to, balikan natin yung ginagawa natin noong COVID. Kung medyo may sipon-sipon Yes, ka, po. we have to wear mask, at sa Opo, kailangan opo. pag-iingat. Usually, Doc, mga ilang araw to, pag tinamaan po ang isang tao niyan, minimum to maximum Usually days. Usually po, pag mga viral infection, mabilis lang po yan. Within a week, nag-resolve na yung infection. So, less than 1 week po, pwede nang gumaling yung tao. Also, may mga nakikita po akong pasyente ngayon na ang tatagal mawala ng ubo nila. So, baka yung mga gano'n, nagkakaroon na po ng superimposed na bacterial infection. Kaya pagka more than 1 week na po yung sakit, ubot, sipon, mas maganda po na nagpapa-check up na para at least kung kailangan magbigay ng antibiotic, yun po. I see. Okay. So, Doc, tama ba yung tama ba sa mga school? Bawa ngayon, pag madaming ganun may infection, ano ba, hindi na muna pinapapasok o they have to wear mask, depende sa protocol ng school. Is that okay po sa tingin ninyo? Yes po. Yung usual precaution po natin na pag may sakit, sana Opo. wag nang papasok para hindi na Yeah. po makahawa. Tapos pagka sa office naman po, nakasuot ng mask. Pagka may mga
ubot sipon para hindi na rin po makahawa sa ibang tao. Kasi yung mga ginagawa po ng mga school na nagko-close down po sila, temporary solution kasi nandiyan pa rin po yung virus, di ba? So, mas better na lang po sana na i-advise nila na magpabakuna yung mga tao rather than closing down yung mga schools kasi how long will you close down the school, di ba? Nasa flu season tayo. So, yun ang tanong din dyan. Kung is it really necessary na magsara ng mga school? Kasi, for example, nagsara ng school for 3 days, nag-disinfect. Pag may pumasok dyan na meron pa rin sakit, ganun pa rin. Ganun pa rin. Tama. So, better po na yung mga precautions natin na ginagawa, like yung magsusot ng mask, magpabakuna, maghugas ng kamay. So, in place po yon. Opo, okay. Doc, may tanong dito. Ano mga pwedeng home remedy kung may ubot sipon o lalo na kung suspected talaga siyang influenza po ang ating mga kababayan? Opo, may bakuna, may gamot po tayo for influenza, no, na binibigay. Antiviral po siya, pero very effective siya kung maibigay siya within 48 hours ng start ng illness. Opo. Kung wala naman pong mga ganong gamot, bed rest lang, fluids, maraming fluids, paracetamol kung may lagnat, para sa ugot sipon. So, yun lang po, supportive. Kasi ang viral naman po, viral infection, self-limiting. Ibig sabihin, gagaling ka ng kusa kahit walang gamot kung malakas ang resistensya mo. Pero kung mahina ang resistensya, yun yung nagkakaroon minsan ng complication, like nagkakaroon ng bacterial pneumonia. Opo. So, yun po. Kaya, sabi ko kanina, pagka, for example, matagal na yung ubot sipon na hindi gumagaling, might as well na magpakonsulta na po. Kasi baka hindi na po viral yan. Baka iba na, may bacterial component na po. So, yung virus na andok, pwede siyang mahulog sa bacterial disease, ano? Pwede po magkaroon, opo. Kasi yung bacterial pneumonia naman po, may bakuna rin yon. So, for example, hindi pa napabakunahan yung iba, lalo na yung may mga comorbidities na 50 years old and above. Mas maganda po, meron pong flu and pneumonia vaccine. Iyan, opo. Dr. Bilyen, salamat po unless na may mensahe ka ulit sa ating mga nakikinig ngayon. Go ahead po. Ayun po, wag po kayong magpapanik kasi hindi naman po siya bagong virus. Saka nilito lang yung mga tao sa influenza-like illness. Tapos, marami kasing nagpapanik na mga schools na nagsasara. Pero there's nothing new po. Dati naman po merong flu season sa Pilipinas. Ang importante lang po is the precautions, yung vaccination sa flu, sa pneumonia, yung mga ating health habits na pag may ubo, tinatakpan yung bibig or nagsusuot ng mask. Yun po, maghugas ng kamay. So, yun po, yung mga normal po na ginagawa natin during the COVID time. Opo. Yeah. Thank you po, Doc. Ingat po kayo palagi. Mabuhay po. Okay, salamat po. Bye-bye. Opo, thank you so much mga tugang Dr. Ana Linda Bilyen. Siya po ang may expertise, may kinaraman dyan. Hello? Good morning po. Yep, opo ma'am. Yep. Opo, Ayala po ma'am, 10 o'clock po. Ayala Malls, sa ground floor lang. Okay, thank you po. Okay, bye-bye. Okay. Okay, pasensya na kamo ta. So coordination kan mga invited guest ta po, mga tugang padagos na nag-upload sa tuya. Alright, mga tugang 8:34 oras po sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin.
Pain. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado. Magaling ka ulay, asin dakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Ang siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy.
Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang Lagundi, Plemex! Sa selebrasyon kan ika-67 taon na anibersaryo kan DZGB, asin Legazpi Port District Fiesta, maugman niya mo na ihahatod sa Indo ang Bicol Aqua Fair and Earth Forum 2025. Ini may temang Building Resilience, Sustainable Practice in Agriculture, Environment, Tourism and Health. Ang Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025 gigibuhon sa Ayala Malls Legazpi poon Oktubre 20 hanggang Oktubre 23, 2025. Ang mga aktibidad iyo ang mga minasunod. Oktubre 20, alas 10 din aga, opening program. Ang keynote speaker si Department of Economy, Planning and Development Regional Director Cynthia Berces. Pag-alauna-imedya nin hapon, kaiba ang Department of Agriculture Region 5, asin Provincial Government of Albay, sa paagikan Provincial Agriculture Office. Sa Forum 1, hihimay-himayon ang mga minasunod na tema. Department of Agriculture Current Programs, Agriculture Situationer with emphasis on food security, empowering communities through organic and eco-friendly farming approaches, Blue Future, empowering young generation to engage in aquaculture industry for sustainable tomorrow. Oktubre 21, alauna nin hapon, Forum 2, Responsible Quarrying, Bambuhay, Sagip Kalikasan, Tabang Kabuhay, asin susundan kan Orolay manungod sa Albay Biosphere Reserve, kaiba ang Albay Provincial Tourism and Cultural Office. Oktubre 22, alauna nin hapon, Forum 3, tema manungod sa Cancer Awareness Month, kaiba ang City Health Office kan Legazpi mantang sa indong madadangog ang sharing nin sarong cancer survivor na taga Legazpi. E-Consulta and Yakap Caravan kan PhilHealth. Zero Billings Program kaiba ang Department of Health, asin Assistance to Individual in Crisis Situation o AICS Program kan DSWD. Oktubre 23, alauna nin hapon, handog pasasalamat kan DZGB sa ika-67 founding anniversary. Maantabayanan ang maugmang programa para sa mga seniors asin para sa gabos na mga taga-suporta kan DZGB. Ang DZGB Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025 hatod sa Indo kan mga minasunod na sponsors. Department of Agriculture Regional Office No. 5 headed by Regional Executive Director Rodel Tornilla. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel E. Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Ayala Malls Legazpi, Good Found Cement Factory. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources headed by Regional Director Ariel Pioquinto. Congressman Carlos Andes Loria, 2nd District of Albay. Legazpi City Fiesta Committee headed by Councilor J.P. Lee. LCC Malls, Sharmila Printing Press, Choose Us Events, Own Style Graphic Design Services, Aral at Lampara Sounds and Lights, Department of Information and Technology headed by OIC Regional Director Rachel Ann Grabador, LCC Food Garden and Catering Services, Bicol Food Delights and Catering, Barriada Legazpi City, Juliana's Catering Services, New Blossoms and Catering Services, Tagas Daraga Albay, SL Technological College Foundation, Bicol University Ginubatan Campus, Herprint by HMA Trading Corporation, Sunshine International School, Doña Maria Subdivision, Daraga Albay, Asinong Meat Shop located at Legazpi City Public Market. Maghinilingan kita sa Oktubre 20 hanggang Oktubre 23 sa Ayala Malls Legazpi, Bicol Agri Aqua Fair and Earth Forum 2025. Live sa DZGB Radio, DZGB Facebook page, DZGB Live app as in YouTube channel. DZGB, always number one, always at your service. Sige, balik. Sige John, bitawan mo. Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright. Sisay po dyan sa indong mga tugang ang may mga appliances kang Willie & Sons. Kung kamo customer kang Willie & Sons, unid dangugan din do kimaray ini ha. So material kay ni ugaring dai pa. Pero inutong ko na tabi sa indong i-advance inita. Ipapadala pa lang sa kungunyan sa material for implementation po inidigdi sa DCGB. Igwasin da kipig-apod mga tugang na Willie & Sons may papremyo sa resibo raffle promo. Willie & Sons may papremyo sa resibo raffle promo
namapon po October 20 hanggang November 30, 2025. Ngunyan actually ang puon. Ang raffle draw sa December 12, 2025 tabi aldaw iyan na Biyernes, dyan po sa Willie & Sons Albay Tech Zone, alas 3 po nin hapon. Paano pong pag-intra, Junior? Unang gigibon nindo. Ini po mga tugang na Willie & Sons may papremyo sa resibo raffle promo. Ang kaipuhan po para kamo ma-qualify sa draw na ini, iyo po ang dapat yaon sa indon delivery receipt yon. Photocopy kan delivery receipt dated December 31, 2019 backwards. Kung sabihon, December 30, 2019, pabalik. Kung nasaray panindo so sa inbong mga delivery receipt, usually yun yaon iyan, tapos sa warranty baga, ang kay po tabi, delivery receipt, any amount and all kinds of transaction, 500 pesos na delivery receipt. Iyan baga pag mabakal ka baga kay appliances yun. Kunong baga, gato baga sa imo yan na apera kang resibo, may delivery receipt yan. Ito tabi ang kaipuhan, bako tabi resibo. Delivery receipt po ang kaipuhan, not a resibo. Ang mga gusto mag-intratabi, mga tugang, dapat klarado ang mga minason. Halimbawa, sa delivery receipt mo, dapat yaon ini, delivery receipt number, date of purchase, name of customer. Diyan ba sa delivery receipt? Yun, ikaw dyan kingaran ngaya. Henry Maceda, customer. Tapos ngaya, kasaring binakal, may pizzaan dyan. Buda, so delivery receipt number. Di man kay po na isurat nindo iyan tabi. If photocopy sa na dyon ang sa indong delivery receipt, dapat ito yun visible. Visible po ito. Ngunyan, anong gigibuhon pag na-photocopy mo ito? Any amount ha? Ilalaog mo tabi ito sa single long envelope. O so white envelope baga? Ilawag nindo ito. So, long legal envelope, tabi, ilawag nindo duman. Yan. Sa luwas ka envelope, isurat po nindo ini. So, pangaran nindo, kumpleto pong address nindo, cellphone number po nindo, buda, pirmahan po, Junior. Ha? Sarong delivery receipt, saro tabi na white long envelope. Saro sana, kung may 10 ka mo sa araw ni Dojon, 10 ka niyan. 10 tabi yan na, maski installment plan yun, basta dineliver sa imo so papel, qualified kang mag-intra. Di ba? Maski installment baga, may delivery receipt yan. Yan. Qualified ka pong mag-intra. Dineliver sa imo installment, pigbawayan mo pangon yan. Basta so delivery receipt, tabi ang kaipuhan niya. Photocopy ito, i-photocopy, ilawag sa sobrang puti na color na long, tabi sa luwas suratan, ha? Name, complete address, cellphone number, pirmahan. One long white envelope with delivery receipt is equivalent to 1 entry. Kung mas 10 kang delivery receipt sa arong mo, 10 entries ang Junior. Iya po. Iyan tabi, mga tugang applicable sa mga tindahan kan Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Buda, Masbate, City, Virac, in Kataingan. Yan, ha, mga stores nila dyan sa Labo, Daet, Ragay, Sipokot, Libmanan, Irigago, Naga, Pili, Pulang, Giligaw, Piodoran, Ginobatan, Kamalig, Daraga, Tech Zone Albay, Legazpi, Tabaco, Sorsogon City, Gubat, Bulan, Erosin, Daet, Asin, Labo. Yan. Iyan po yan ang mga areas na yan. Asay niyan dadarahon nindo, gabos tabi na branches kang Willie & Sons, may drop box dyan, ihulog po nindo. Kung dahil ka mamaka dyan sa Willie & Sons tabi, di sa DCGB, mawalat po sina ki drop box. Baka ngunyan aldaw ihatudig di John, drop box. Kung resibyon mo tabi John, tawara kami digdi, resibon mo sa Dropbox John, tayo walat tigdi so Dropbox. Ya po, ihulog tabi sa Dropbox ta manggagana kamunin mga premyo. Yan.
Cellphone tabi ang mga premyo kayan. Mga cellphones tabi ang premyo. May mga branding o nambitan. Basta po sa mga raffle draw, may chance po na magkaigwa ka. Tano ang delivery receipt mo, pagpara sa rayon mo yan. Ini tabi may chance ka, mga tugang na makagana po nin cellphone, buda iba pang appliances tabi. Hali dyan sa Willie and Sons. Iyan po nasabutan. Halimbawa, may hapot ka mo, dumiretso po ka mo duman sa Facebook kang Willie and Sons. May hapot, mag-chat po ka, manapon nindo tabi ang Facebook kang Willie and Sons. Duman po ka mo maghapot kung may clarification ka mo. Kung dahil ng hapot, tagari malinaw man sa tuyang paliwanag, kung nasabutan, kumuana kang delivery receipt, i-photocopy, so photocopy, ilawag tabi duman sa white envelope, sa luwas tabi, suratan kam pangaran, address, cellphone number, buda, cost, permahan. Yan po, yan ang sako na pakioron sa Indo. Sa delivery receipt tabi sa photocopy nito, dapat klarado ini. Delivery receipt number, for date of purchase, buda, name of customer. Yan po, may chance ka mo, namangga na mga tugang ke cellphone, nakasaray man sa nanyan sa arong mo, may chance ka lamang na makagana ke cellphone. To sabi kang Willie and Sons, inang pagkakataon da na mabalikan ninda mga tugang sukan, mabalikan ninda. So, mabalikan ninda sa mga customers ninda, na yaong patabi sinda, mga tugang halos gustong makipag-ugnayan sa Indo. Yan, di ba? Yung tabi ang para dyan. Ang sistema, tabi sa Willie and Sons, may papremyo sa resibo, raffle, promo. Kayon, may delivery set ka, dakol ka? Ako pigpahanap ko na kay Mrs. Sayang man, pwede kita mag-intra. Pero sa mga taga Willie and Sons po, dahil pwede mag-intra. Mga empleyado kang Willie and Sons, dahil po mga tugang pwede mag-intra. Yan. Pero kaming tali si JB, pwede. Happy birthday po kay Tita Harriet Opeña. Yan, ha? Happy birthday, Tita Harriet Opeña, dyan tabi sa PLT College, mga tugang sa Ginobatan, Albay. Tita Harriet, happy birthday po. Hali po kay Henry M. Hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen Ala, may report. Good morning, Karen. Yes, good morning, VP Henry. Sa sunod na Lunes, Petsa 27, ipapahayag na ni Governor Noel Rosal ang sa iyang mga naging akomplishmento sa laukan Sangatus Naldao sa pagkagumendador ng probinsya kan Albay. Sa nakumpirman kan DCCP News sa gobernador, gigipuon sa na iyan digdi sa Albay Astudok. Sa oras iyan na alauna ng pagkahapon, sa pagsabing maut niya sa nang maging simple ini, ang sa iyang magiging agenda sa report, ang ipayag ang mga mayor na pinagtrabahuan kan gobernador, kung kan ini uminasim naman ko na yun sa pesto, kan petsa 30 kan pulyong ugto, arok kan mga executive order, na ipinaruluwas po sa pinagturutukan kay ni, itong quarry kan probinsya, ang suspension sa operasyon, so naging resulta kan mga pag-monitor na sisabi, asin pagpaluwas kan lista kung sisayan mga quarry operator na nagsusurunod sa alay kan quarry, pati ang mga nadiskubre kayo ni sa pagbisita sa mga provincial hospitals, ipapahayag man, susot pa kay Governor Rosal, nakatalaan siyang ipahayag na digdinin formal ang magiging protestong pondo kan gobyerno provincial kan Albay para iyan sa sunod na taon. Pati naman VP Henry, itong mga nakapalaman ng opisyal sa annual investment plan kan probinsya, asin ang mga masunod pang magiging lakdang kan opisyal sa laukan tulong taon sa pwesto. Ang sinabing magiging presente sa kasangatos na report kan mga akostisimento, iyo ang mga department heads, asin mga opisyal kan Kapitolyo, asin mga ahensya di gobyerno. Simple sa na VP Henry, susugdigdi, dain ng mga padigarbo dahil lang pagkatapos kayo ni, balik na sa trabaho ang gabos. Yan, VP Henry ang report. Karen Ala, DCGP News. Salamat, Karen, sa report. Mientras tanto, Jimmy na salita na sa linya. Jim, good morning, Jim. Come in, Jim. At your service. Naputol na si Jimmy. Hali po dyan mga tugang sa 3rd District.
Wala na. O sige, maparam na ako. Tabi ta. Papasiring ako duman sa Ayala Malls. 10 o'clock po ang samoyang opening. Kan samoya tabing Art Forum. Salamat kan silang pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department